Regional News sa NIA Region 1, wala umanong kinalaman sa proyektong palikuran sa Santa Maria, Ilocos Sur. Para sa regional report na yan, kasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Nilinaw ng National Irrigation Administration o NIA Region 1 na wala silang kinalaman sa proyektong pagpapatayo ng palikuran sa Santa Maria, Ilocos Sur. Ito ay matapos questionin ng ilang mambabasa ang kanilang otoridad sa nasabing proyekto. Ayon sa opisyal na payag ng ahensya, ang kontraktor umano ay nagkamaling gumamit ng template mula sa kanilang dating proyekto ng NIA na dapat sana ay para sa LGU Santa Maria. Sinimulan na ng nasabing kontraktor ang pagsasaayos at pagpapalit ng project billboards noong Nobyembre 15. Nakasaad sa tala na ang proyekto na may halagang 996,308 pesos ay ipinatutupad ng LGU Santa Maria at isa sa katuparan mula Oktubre 24 hanggang Disyembre 8 ngayong taon. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas sa TAC IFM. IFM News. IFM News. IFM News.